Welcome to Hi guys, good morning. Now we're going to Alcodra Lake. So guys, now we are running because it's raining today. 5 o'clock in the morning and still rainy here in Dubai. We're Robbie. So let's go guys, see you later. Hi guys, so papunta kami now sa Alcodra Lake. Mag-shoot tayo ngayon ng mga ibon, birds photography tayo ngayon, and long exposure shoot held by Asem Kemal, the ambassador of Sigma. Pero umulan ngayon dito sa Dubai, so try natin mamaya kung matutuloy yung mag-photography natin kasi nga medyo lumalakas ang ulan. So see you later guys. Hi guys, so now dito na tayo ngayon sa meeting point, last exit guys. Now we reached na yung last exit. Ito yung meeting place namin, and ngayon bibili tayo ng chai. So dito yung mga design dito is mga lumang sasakyan, mga ganito. Ito nga pala yung gasoline station. Yan guys, and then last exit meeting point. And inventory hot chocolates. Meeting point here. Guys, so now we are here at Alcodra Lake. So it's still 6:49 a.m. here in Alcodra. So I will pack my guys. So we are ready now. So we're taking birds photography today. So yun guys, dito tayo sa Alcodra Lake. Ang daming birds. Mga kasama. So maya picture natin yung mga birds na yan. Guys, no, madaming mga birds dito sa Alcodra Lake. Ayan, kita nyo ang ingay nila. Ayan. So ito yung mga kasama, no? Lakad ako ngayon papunta dito kasi nga gusto ko kunan yung mga ibon na yan. Ayan, ang dami. Kasi doon sa malayo hindi ko masyado makita. So try natin. Ano natin? Pipicturean. Magandang view siya. Pero yung mga kasama ko na doon lang. So una natin ito. So saglit, no? Una natin dito. Dito tayo sa gilid, no? So yun guys, no, yung mga ibon dito sa Alcodra Lake. So dito tayo ngayon, no, nagtatago kasi maulan. So tago muna tayo before mag-shoot, no?
Ayan. So yun mga kasama, nagtatago rin para mag-shoot. Pero wag lang tayo maingay para hindi sila mabulabog, hindi sila lilipad, hindi sila papalayo sa atin. Ayan. So update tayo ngayon. So ayan, nakaupo lang ako dito sa buhangin with my plastic, no? Naghihintay ng may lilipad na flamingo bird. So yan, shoot lang tayo dito, hintay. Ayun yung mga flamingo guys, oh. Ayan. So ayan yung mga kasama. Ayan, kasama si ate, picture lang. So ayun, maghintay pa rin tayo na may lilipad na flamingo para maganda yung shot natin mamaya. Dito sa Alcodra Lake. So nag-shoot tayo ng flamingo here. So kasama ko si Kuya Ralph at ang asawa niya. Hi! Ganda ng lens, oh! So ayan. Pero umuulan pa rin. So sa kabilang side naman tayo. Saan ba baba? Andito. So ayan lang po. So ito po ay man-made lake dito sa Alcodra Lake. See ya! So ayan yung mga ibang photographers. So yung naka-red po, ayan po yung ambassador ng Sigma, the founder of Campix Group dito sa Dubai. Asem Kema, Mr. Asem Kema. Update tayo guys, update. So ito, still ongoing pa rin kami mag-shoot. Ayan. Pero talo ako sa mga lente nila, oh. Bibigat. Ang lalak. Ang haba. 500 mm, 600 mm. Ayan. The lenser. Nikon. So meron din yung isa. Ayan. So ayan, nag-shoot pa rin siya. Ako kinukunan, no. So ito guys, no. Ito yung man-made lake, and then madaming mga gansa or flamingo birds dito. Ayun, may lumilipad na dalawa, oh. So sila pa rin yung kasama. Ayan. So magpipicture tayo dito muna sa kanila. So ayun guys, no. Wala nang ulan. So ito, may plastic yung camera namin kasi nga umulan kanina. Or ambon, no. Tsaka sinisipan pa ako. So pero para sa hobby natin, ika nga, so try natin mag-shoot naman ng birds photography dahil in-invite ako ni Sir Asem Kema, so, the ambassador of Sigma, and he is the founder of Campix Group here in Dubai, UAE. So ayan yung group namin dito na mga photographers. So iba't ibang lahi yung kasama natin dito. May kabayan, Pilipino, Pakistan, Indian, no. So sometimes may local din tayo na taga Dubai na kasama na photographer din. Pero mostly kasama natin is Pakistan and kabayan, no. So ayan. So ayun, nakikita nyo may araw na. So maliwanag na, no. At dito yung mga sa Alcodra Lake, man-made lang to. At madami ditong ibon, flamingo, no. Ayan, mga flamingo yan, ayan, ayan sila, lahat yan mga flamingo. At may mga parang gansa din dito. Gansa ba yun? Iwan ko, hindi ko alam, pero parang gansa nga. Saka or pato, bibi pato, ayan, naglilipara na. Ayan, naglilipara na sila yung mga flamingo. So kailangan natin i-shoot kasi nga may araw na. So tara, bye guys, shoot muna ako.
So ayun guys, no. Alas 9 na. Pauwi na kami, tapos na rin kami. L O G E is the love, guys. Yeah. So pauwi na kami guys. So abangan nyo na lang, yung post ko sa Facebook, Instagram. Tapos na yung shoot namin dito sa Alcodra Lake, guys. So pwede rin pala dito mag-camping, no? It's open sa lahat para mag-camping. So ayun, see you. So yun guys, tapos na kami mag-shoot, pauwi na. So ayan. So yun guys, no, pauwi na kami. Ready na. Hi po, thank you. So ayan, ready na kami pauwi. Tapos na yung shoot namin, and this is Sir Asim, the ambassador of Sigma. How are you? Asim Kima. Good morning, guys. The founder of... Nice to see you. Hi. Thank you.